sa isang liblib na baryo na napapalibutan ng malalawak na bukirin at makakapal na kagubatan. Namumuhay ang isang binatang magsasaka na nagngangalang Lino. Siya'y ulila na, sa murang edad pa lamang. Iniwan ng ama at ina ng isang salot na sumalanta sa kanilang bayan ilang taon na ang nakalipas. Mula noon, natutong tumayo sa sariling mga paa si Lino, kasama lamang ang kanyang maliit na kubo, isang kalabaw, at ang lupang minana sa kanyang ama. Tahimik at payak ang buhay ni Lino. Bawat umaga'y ginising siya ng tilaok ng manok at ng malamig na simoy ng hangin mula sa bundok. Nag-aararo siya ng lupa, nagtatanim ng palay, at nag-aalaga ng gulay. Hindi man sagana, sapat ang ani upang siya'y mabuhay. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, tila laging kapos ang kanyang palad. May mga panahong sinasalanta ng tagtuyot ang bukirin, o kaya'y nilalamon ng peste ang kanyang pananim. Gayunman, hindi nawalan ng pag-asa si Lino. May likas siyang kabutihan ng puso, hindi marunong mang-api, at laging handang tumulong sa kapwa kahit kaunti lamang ang kanyang maibigay. Isang hapon, matapos ang maghapong pagbubungkal ng lupa, nagpasya si Lino na dumaan sa kagubatan upang mag-ipon ng panggatong. Ang gubat na iyon ay matagal nang iniiwasan ng mga taga-baryo. Ayon sa matatanda, may mga nilalang daw roong hindi dapat gambalain, mga diwata at espiritong nagbabantay sa kalikasan. Ngunit hindi takot si Lino. Hindi siya naniniwala sa mga sabi-sabi. At bukod doon, wala siyang ibang mapagkukunan ng kahoy. Habang siya'y naglalakad sa masukal na bahagi ng gubat, napansin niya ang kakaibang katahimikan. Walang huni ng ibon, walang kaluskos ng mga hayop, tanging yabag lamang ng kanyang mga paa ang maririnig. Bigla, isang mahinang daing ang umalingaw-ngaw. Napahinto si Lino. "May tao ba?" sigaw niya, ngunit walang sumagot. Sinundan niya ang tunog hanggang sa marating ang isang maliit na batis. Doon, sa lilim ng isang matandang punong balete, nakita niya ang isang dalagang nakahandusay sa damuhan. Ngunit hindi siya karaniwang dalaga. Ang kanyang buhok ay kasing itim ng gabi, ngunit tila kumikislap sa liwanag ng dapit hapon. Ang balat ay maputi na tila may sariling ningning. At sa kanyang likuran, may bahagyang bakas ng pakpak na yari sa liwanag, ngunit sugatan at duguan. Napatulala si Lino. Isang diwata, bulong niya sa sarili. Nais sana niyang tumakbo palayo, ngunit nang makita niyang nanginginig sa sakit ang nilalang, nanaig ang kanyang awa kaysa takot. Lumuhod siya sa tabi nito. "Hindi ko alam kung ano ka," marang wika ni Lino, "pero hindi kita kayang iwanan." Maingat niyang binuhat ang diwata. Magaan ito, tila walang bigat, parang hanging yakap ng ulap. Agad niyang dinala ang nilalang patungo sa kanyang kubo, palihim na dumaan sa masisikip na landas, upang hindi mapansin ng ibang tao. Sa kanyang kubo, inilatag niya ang diwata sa kanyang higaan. Gumamit siya ng mga halamang gamot na itinuro ng kanyang ina noong siya'y bata pa. Dinikdik ang dahon ng bayabas at gumamot sa sugat ng pakpak. Pinunasan niya ang dugo at binalutan ito ng malinis na tela. Habang ginagawa niya iyon, unti-unting bumukas ang mga mata ng diwata. Mga matang tila salamin ng langit. "Bakit mo ako tinutulungan?"
Mahina nitong tanong. Nagulat si Lino, ngunit hindi umatras. Dahil nasasaktan ka, sagot niya, at hindi ko kayang pabayaan ang sinumang nangangailangan. Tahimik na napatingin sa kanya ang diwata. Sa unang pagkakataon, sa kanyang mahabang buhay, may isang taong tumingin sa kanya, hindi bilang isang makapangyarihang nilalang, kundi bilang isang nilalang na dapat alagaan. Ako si Amihan, pakilala nito. Isang diwata ng hangin na pinarusahan at pinalayas sa aming kaharian. Hindi na nakapagtanong pa si Lino. Nakita niyang muli itong napapikit, dala ng matinding panghihina. Magpahinga ka muna, wika niya. Narito ka sa aking kubo. Hindi kita sasaktan. Sa gabing iyon, hindi makatulog si Lino. Habang pinagmamasdan niya ang diwata, hindi niya alam na ang kanyang kabutihan ay magsisilbing simula ng isang kapalarang magbabago hindi lamang sa kanyang buhay, kundi pati sa mundo ng mga tao at diwata. At sa labas ng kubo, sa lilim ng gabi, may mga matang nagmamasid. Ang lihim ng kagubatan ay nagising. Sumikat ang araw na tila mas banayad ang liwanag kaysa karaniwan. Nagising si Lino sa mahinang ihip ng hangin na dumaraan sa siwang ng kanyang bintana. Bumangon siya agad at tumingin sa higaan kung saan niya inilagay ang diwata kagabi. Naroon pa rin si Amihan. Mahimbing ang tulog nito, ngunit kapansin-pansin ang bahagyang paggalaw ng sugatang pakpak sa likuran nito na tila unti-unting naghihilom. Napaupo si Lino sa tabi ng higaan at napabuntong hininga. Hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya sa oras na magising ang diwata. Galit ba? Pasasalamat o panganib? Nag-init siya ng tubig at naghanda ng kaunting lugaw mula sa natitirang bigas sa kanyang baul. Hindi man marangya, iyon lamang ang kaya niyang ialok. Nang matapos, marahan niyang nilapitan ang diwata. Amihan, mahinang tawag niya. Unti-unting dumilat ang diwata. Ngayong maliwanag na ang iyong paligid, mas lalong nakita ni Lino ang kakaibang ganda nito. Hindi iyong mapang-akit na ganda ng tao, kundi isang payapang anyo na tila bahagi ng kalikasan. Buhay pa ako, wika ni Amihan, bahagyang napangiti. Akala ko'y magigising na lamang ako sa lupa ng mga ulap. Hindi ka mamamatay hanggat kaya kitang alagaan, sagot ni Lino, bahagyang nahihiya. Hindi ako bihasa sa pagpapagaling, pero sinubukan ko ang alam ko. Dahan-dahang bumangon si Amihan, ngunit agad na pangiwi sa sakit. Agad siyang inalalayan ni Lino. Huwag ka munang gagalaw, wika niya. Masasaktan lang ang pakpak mo. Napatingin si Amihan sa mga balot na tela at dahon sa kanyang likuran. Tahimik itong napaluha. Sa aming mundo, wika nito, walang diwata ang nag-aalaga sa kapwa nila sugatan. Kapag ikaw ay mahina, ikaw ay iniiwan. Hindi nakasagot si Lino. Hindi niya alam ang mundo ng mga diwata, ngunit ramdam niya ang bigat ng mga salitang iyon. Manatili ka muna rito, alok niya, hanggang sa gumaling ka. Kung gagawin ko yon, tugon ni Amihan, malalagay ka sa panganib. Kapag nalaman ng ibang diwata o ng mga nilalang sa gubat na narito ako, maaari kang maparusahan. Ngumiti si Lino, simple at tapat. Sanay na akong mapanganib ang buhay. Ang mahalaga, may matulungan ako. Sa mga sumunod na araw, naging lihim ang pamamalagi ni Amihan sa kubo. Tuwing umaga, aalis si Lino upang mag-araro at magtanim habang si Amihan
ay nananatili sa loob, nagtatago ng kanyang pakpak at pinipilit matutong kumilos na parang karaniwang tao. Sa una, nahihirapan ang diwata. Hindi siya sanay sa bigat ng katawan na walang hangin. Madalas siyang mapaupo, mapahawak sa dingding o mapangiti sa sarili tuwing nadadapa. "Tinuturuan mo akong mabuhay bilang tao," sabi niya minsan. "Hindi," sagot ni Lino. "Tinuturuan lang kitang magpahinga." Sa bawat araw na lumilipas, unti-unting naghihilom ang sugat ni Amihan. Ngunit higit pa roon, may ibang bagay na umuusbong. Isang tahimik na pagkakaunawaan sa pagitan nilang dalawa. Si Lino, na sanay sa katahimikan, ay nakatagpo ng kausap. Si Amihan, na sanay sa kalayaan ng hangin, ay natutong pahalagahan ang munting kubo. Isang gabi, habang sila'y kumakain ng kamote sa ilalim ng ilaw ng lampara, nagtanong si Lino, "Bakit ka pinarusahan?" Nanahimik si Amihan. Pagkatapos ng ilang sandali, nagsalita siya. "Dahil naawa ako sa mga tao," sagot niya. "Tinulungan ko silang magpaulan noong sila'y nagugutom. Ngunit bawal kaming makialam. Ang sino mang sumuway ay pinarurusahan." Napayuko si Lino. "Kung ganun, pareho pala tayo," wika niya. "Pareho tayong napaparusahan dahil sa pagtulong." Ngumiti si Amihan, ngiting may halong lungkot at pasasalamat. Ngunit sa labas ng kubo, sa lilim ng mga puno, gumalaw ang hangin ng kakaiba. May puwersang naghahanap, may kapangyarihang nagmamasid. At sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman ni Amihan ang presensya ng kanyang mga kauri. "Nahanap na nila ako," bulong niya. Napatingin si Lino sa pintuan ng kubo. Hindi niya alam kung paano ipagtatanggol ang isang diwata. Ngunit handa siyang subukan. Lumamig ang hangin sa paligid ng kubo ni Lino ng gabing iyon. Ang apoy sa lampar ay biglang pumintig, wari hinahaplos ng hanging may dalang babala. Tumayo si Lino at sinilip ang labas ng bintana. Ang mga puno sa paligid ay marahang yumuyuko, hindi dahil sa bagyo, kundi sa presensyang hindi nakikita ng karaniwang mata. "Narito na sila!" Mahina, ngunit mariing wika ni Amihan, habang marahang tinatago ang kanyang mga pakpak sa ilalim ng telang suot niya. "Mga diwata ba?" tanong ni Lino. "Hindi," sagot ni Amihan. "Mas mataas pa sa amin. Sila ang tagapagbantay ng kagubatan, mga nilalang na tagapagtupad ng batas sa mundo ng diwata." Isang malakas na ihip ng hangin ang pumaligid sa kubo. Bumukas ang pinto ng kusa. 3 anyo ang lumitaw sa liwanag ng buwan. Matatangkad, balot ng liwanag at anino. Ang mga matay kumikislap na parang bituin sa dilim. "Amihan," sabay-sabay nilang wika. Ang tinig ay tila nagmumula sa lupa at ulap. "Lumabag ka sa kautusan. Sumama ka na." Nanginig si Lino, ngunit humakbang siya sa harap ni Amihan. "Hindi siya sasama," mariing wika niya. Hindi pa siya gumagaling. Nagkatinginan ang mga tagapagbantay. "Isang tao," sabi ng isa. "Walang karapatang manghimasok." Lumakas ang tibok ng dibdib ni Lino. "Kung bawal ang pagtulong," tugon niya. "Kung gayon, bakit pa ninyo kami hinayaang mabuhay?" Sandaling nanahimik ang mga nilalang. Ang hangin ay umikot, waring sinusukat ang bigat ng kanyang loob. "Dahil sa iyong kabutihan," wika ng pangalawang tagapagbantay, "pinagbibigyan ka namin ng isang pagsubok." "Tao," dagdag ng pangatlo.
Kung tunay ang hangarin mo, patunayan mo. Biglang nagbago ang paligid. Ang kubo, ang bukirin, ang buwan, lahat ay naglaho. Napalitan ito ng isang malawak na kapatagan na balot ng hamog at liwanag. Isang gawain, wika ng tinig sa ulap. Isang sakripisyo. Sa harap ni Lino ay lumitaw ang larawan ng kanyang bukirin. Tuyot, basag ang lupa, patay ang mga pananim. Kung ililigtas mo si Amihan, sabi ng mga tagapagbantay, ang lupaing ito ay mananatiling tigang. Walang ani, walang pag-asa. Pagkatapos, nagbago ang larawan. Ipinakita ang bukirin na luntian, masagana, ngunit wala si Amihan. Nag-iisa si Lino, matanda at pagod. Pumili ka, wika ng mga tagapagbantay, sariling buhay o ang diwata. Napapikit si Lino, hindi siya mayaman. Ang lupa lamang ang kanyang kabuhayan, ngunit sa kanyang dibdib, may init na hindi galing sa sikmura, kundi sa puso. Hindi ko pag-aari ang lupa, mariin niyang wika. Maari itong mawala, ngunit ang buhay, hindi ko kayang ipagpalit. Lumingon siya kay Amihan. Kung aalis ka man, dugtong niya, gusto kong malaman mong hindi kita tinulungan para sa kapalit. Napaluha si Amihan. Lino, mugong ang kalangitan. Ang mga tagapagbantay ay muling nagpakita. Ang iyong pasya, wika nila, ay bihira sa mga tao. Biglang bumalik ang mundo sa dati. Nasa kubo na muli sila. Humina ang hangin. Tumahimik ang gabi. Amihan, sabi ng mga tagapagbantay, mananatili ka hanggang sa gumaling ka. Ngunit may kapalit. Kapag dumating ang araw ng iyong pag-alis, kailangang humarap ang binatang ito sa bunga ng kanyang pinili. Naglahong parang usok ang mga nilalang. Napaupo si Lino, hinihingal. Buhay ka pa, sabi niya, pilit na ngumiti. Lumapit si Amihan at unang beses niyang hinawakan ang kamay ni Lino. Hindi ko makakalimutan ang ginawa mo, wika niya. At darating ang araw na ang kabutihan mo ay babalik ng higit pa sa inaasahan. Sa labas ng kubo, muling humuni ang mga kuliglig, ngunit ang kapalaran ni Lino ay tuluyan ng nagbago at ang pagsubok ay nagsisimula pa lamang. Mula nang umalis ang mga tagapagbantay ng kagubatan, tila may kakaibang pagbabago sa paligid ng kubo ni Lino. Hindi ito agad napansin ng binatang magsasaka sapagkat abala pa rin siya sa araw-araw na gawain. Ngunit ang lupa ay tila mas mabigat bungkalin. Ang araw ay mas mainit sa balat at ang hangin ay bihirang magdala ng lamig. Sa unang araw, matapos ang pagsubok, napansin ni Lino na hindi tumubo ang mga bagong punla ng palay na kanyang itinanim. Sa ikalawang araw, natuyo ang mga dahon ng gulay kahit sapat ang dilig. Sa ikatlong araw, humina ang kalabaw, parang pinanghihinaan ng lakas. Tila nagsisimula na ang kapalit, bulong ni Lino habang hinahaplos ang leeg ng kanyang alagang hayop. Sa loob ng kubo, unti-unting gumagaling si Amihan. Ang sugat sa kanyang pakpak ay halos magsara na. At minsan-minsan ay nakikita ni Lino ang bahagyang pagliwanag nito na tila gustong muling lumipad. Ngunit kasabay ng kanyang paggaling ay ang pagbigat ng kanyang damdamin. Dahil sa akin, wika ni Amihan isang hapon habang nakaupo sila sa labas ng kubo, nawawala ang biyaya sa lupa mo. Ngumiti si Lino kahit ramdam niya ang pagod. Hindi mo kasalanan ang tumulong ka sa kapwa, sagot niya. At hindi rin kasalanan ang inalagaan kita. Ngunit sa kaloob-looban niya, may takot. Paano kung tuluyang mawalan siya ng ani?
Paano kung magutom siya sa mga darating na buwan? Upang madagdagan ang kanilang pagkain, nagsimula si Lino na manghuli ng isda sa ilog at manghalap ng ligaw na prutas sa gubat. Hindi niya ito sinasabi sa mga taga-baryo sapagkat alam niyang may bulong-bulungan na tungkol sa kanyang kubo. May nagsasabing may kakaibang liwanag daw sa gabi. May naririnig na awit na parang hangin. Isang gabi, habang si Lino ay wala at nangunguha ng kahoy, may dumating sa kubo. Isang matandang babae, kuba, may tungkod at balot ng itim na saya. "Bata," wika nito nang makita si Amihan. "Hindi ka dapat narito." Nanlamig ang dibdib ni Amihan. Nararamdaman niya ang kapangyarihang taglay ng matanda. "Kayo po ba'y?" tanong niya. "Ako si Dalayap, bantay ng hangganan ng mundo ng tao at diwata," sagot ng matanda. "At ikaw ay nasa gitna ng isang kapalarang hindi mo lubos na uunawaan." Bumalik si Lino at nadatnan ang dalawa. "May kailangan po ba kayo?" magalang niyang tanong. Sinipat siya ng matanda mula ulo hanggang paa. "Binata," wika ni Dalayap, "ang iyong kabutihan ay totoo, ngunit ang mundo ay may batas. Hindi lahat ng inaalagaan ay maaaring manatili." "Kung kailangan na niyang umalis," sagot ni Lino, "handa akong tanggapin." Napailing si Amihan. "Hindi pa," mahina niyang wika. "Hindi pa ako handa." Ngumiti si Dalayap ng bahagya. "May paraan," wika niya, "ngunit may mas mabigat na kapalit." "Tanggap ko," agad na sagot ni Lino. "Hindi mo pa alam," babala ng matanda. "Ang kapalit ay hindi lupa o ani, kundi damdamin." Naglahong parang usok si Dalayap. Iniwan ang isang binhi sa palad ni Lino. Isang butil na kumikislap na parang may liwanag sa loob. "Kapag itinanim mo yan," wika ng tinig sa hangin, "ang lupa ay muling mabubuhay, ngunit ang puso mo ay magbabago." Napatitig si Lino sa binhi. Hindi niya alam kung ang pagbabago ay biyaya o sumpa. Ngunit sa kanyang tabi, tahimik na umiiyak si Amihan, sapagkat alam niyang ang binhing iyon ay simula ng isang damdaming hindi na maaaring pigilan. Magdamag hindi nakatulog si Lino. Paulit-ulit niyang tinitigan ang binhing iniwan ni Dalayap. Maliit, tila karaniwan, ngunit may munting liwanag na kumikislap sa loob nito, parang pintig ng puso. Sa bawat sandaling hawak niya iyon, may kakaibang init na dumadaloy sa kanyang dibdib, na para bang may alaala siyang hindi naman niya naranasan. Sa kabilang dako ng kubo, nakaupo si Amihan. Tahimik na pinagmamasdan si Lino. Alam niya ang ibig sabihin ng binhing iyon. Matagal na niyang narinig ang alamat sa mundo ng mga diwata. Ang binhi ng damdamin, isang bihirang biyaya na kayang buhayin ang lupang isinumpa, kapalit ng pusong magmamahal ng lampas sa hangganan ng sariling mundo. "Lino," mahina niyang tawag, "wag mo na itong itanim." Napalingon ang binata. "Bakit?" tanong niya. "Kapag itinanim mo ang binhing iyan," paliwanag ni Amihan, "ang lupa mo'y muling sasagana, ngunit ang damdaming sisibol sa puso mo ay magiging tunay. Hindi na simpleng awa o kabutihan. Ito ay pagmamahal na handang magsakripisyo ng lahat." Napangiti si Lino, may halong lungkot. "Kung ganoon," wika niya, "hindi ba't matagal na itong nasa puso ko?" Tumahimik si Amihan. Hindi niya maitanggi. Sa bawat pag-aalaga ni Lino, sa bawat gabing pinuyat niya ang sarili upang bantayan ang sugat ng diwata,
May damdaming unti-unting umuusbong. Damdaming pilit nilang iniiwasan. Pagsikat ng araw, kinuha ni Lino ang binhi at naglakad patungo sa gitna ng kanyang bukirin. Ang lupa roon ay basag at tuyot, parang pusong matagal nang naghintay ng ulan. Lumuhod siya at marahang inilibing ang binhi sa lupa. Kung ito ang kapalit, bulong niya, tatanggapin ko. Sa sandaling iyon, umihip ang hangin ng malakas. Umikot ang ulap sa itaas. At isang patak ng ulan ang bumagsak sa lupa. Sinundan ng isa pa at isa pa hanggang sa bumuhos ang ulan na matagal nang ipinagkait sa kanyang bukirin. Sa harap ng kanyang mga mata, unti-unting nagbitak ang lupa at nagsimulang umusbong ang mga halamang sariwa at luntian. Ang mga tuyong puno ay nagkaroon ng bagong dahon. Ang kalabaw ay muling lumakas. Ngunit kasabay ng himala sa lupa ay ang biglaang kirot sa dibdib ni Lino. Napahawak siya sa kanyang puso at sa unang pagkakataon, malinaw niyang naramdaman, hindi lamang awa o utang na loob ang naroon. Ito ay pagmamahal. Mula sa kubo, natanaw ni Amihan ang nangyayari. Bumalik ang sigla sa paligid, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng takot at pananabik. Hindi dapat, bulong niya sa sarili. Hindi dapat mahulog ang loob ng isang diwata sa tao. Lumapit siya kay Lino. Nang humupa ang ulan. Buhay na muli ang lupa mo, wika niya. Ngunit ang puso mo, napatingin si Lino sa kanya, ngayong mas malinaw kaysa dati. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, sagot niya. Pero alam kong hindi ko ito pagsisisihan. Umiwas ng tingin si Amihan. Kapag nalaman ito ng mundo ng diwata, wika niya, hindi lamang parusa ang darating. Kung kailangan kong pumili, tugon ni Lino, pipiliin ko pa rin ang tama para sa puso ko. Sa sandaling iyon, isang mahinang liwanag ang bumalot sa likod ni Amihan. Ang kanyang mga pakpak ay ganap ng gumaling at muli nang handang lumipad. Ngunit sa halip na saya, lungkot ang naramdaman niya. Sapagkat alam niyang ang paggaling niya ay simula ng kanilang paghihiwalay. At sa malayo, sa itaas ng ulap, may mga matang muling nagmamasid, mas marami, mas makapangyarihan. Ang pag-ibig na ipinanganak sa lupa ng tao ay muling yumanig sa batas ng diwata. Tahimik ang umaga, ngunit mabigat ang hangin. Hindi iyon ang karaniwang katahimikan ng bukirin, kundi isang pananahimik na puno ng babala. Habang si Lino ay nag-aayos ng kanyang mga kagamitan, bigla niyang naramdaman ang paninikip ng dibdib. Parang may paparating na unos kahit malinaw ang langit. Sa likuran niya, si Amihan ay nakatayo sa may pintuan ng kubo. Ang kanyang mga pakpak ay ganap ng buo, kumikislap sa liwanag ng araw, ngunit hindi siya lumilipad. Sa halip, nakatingin siya sa kalangitan na tila may naririnig na tinig na hindi naririnig ng tao. Tinatawag na nila ako, wika ni Amihan, puno ng pangamba. Ang konseho ng hangin. Napalingon si Lino. Ibig sabihin, kailangan mo nang umalis? Tumango si Amihan. May utos. Kapag ang isang diwata ay gumaling, kailangan siyang bumalik. At kapag lumabag siya, mas mabigat ang parusa. Hindi lamang sa kanya, kundi sa taong kasama niya. Tumahimik si Lino. Matagal na niyang alam na darating ang sandaling ito, ngunit hindi niya inakalang ganito kasakit. Kung ganoon, wika niya, pilit na matatag ang tinig. Hindi kita pipigilan. Lumapit si Amihan sa kanya. Lino, sabi niya,
Sa lahat ng daan na aking dinaanan, ikaw ang kauna-unahang tao na hindi humiling ng kapalit. Ngumiti ang binata. Hindi lahat ng mahalaga ay kailangang angkinin. Sa sandaling iyon, umikot ang hangin sa paligid nila. Bumukas ang langit na parang tabing, at sa itaas ay lumitaw ang isang malawak na palasyong yari sa ulap at liwanag, ang kaharian ng hangin. Isang tinig ang umaling-awngaw, malakas at makapangyarihan. Amihan! Diwata ng hanging silangan! Wika ng tinig. Bumalik ka at humarap sa hatol! Naramdaman ni Lino ang biglang paghina ng kanyang katawan. Ang lupa sa kanyang paanan ay tila humihigop ng lakas. Tanda ng sumpang kaakibat ng kanilang paglabag. Kung sasama ka, tanong ni Lino, ano ang mangyayari sa akin? Tumingin si Amihan sa kanya. Luhaan. Hindi ko alam, sagot niya. Ngunit alam kong hindi magiging madali. Biglang may bumabang liwanag mula sa langit. Dalawang nilalang ang lumitaw. Mga tagapagdala ng utos. Balot ng bughaw. Na liwanag. Sumama ka, wika nila kay Amihan. Humakbang si Amihan, ngunit huminto siya. Bumaling siya kay Lino at marahang hinawakan ang kanyang kamay. Kung sakaling hindi na tayo muling magkita, wika niya, alalahanin mo, ang pagmamahal na ipinanganak sa lupa ay totoo. Napakapit si Lino. At kung may paraan, sagot niya, hahanapin ko. Sa isang iglap, hinila ng hangin si Amihan paitaas. Nawala ang kanyang anyo sa liwanag. Iniwan si Lino na nakaluhod sa lupa. Luhaan, ngunit matatag. Muling bumalik sa dati ang langit. Ngunit ang kubo ay tila mas tahimik, mas malamig. Sa gabing iyon, dumating si Dalayap. Binata, wika ng matanda, ang pinili mo ay landas na ilan lamang ang tinatahak. May paraan ba upang sundan siya? Tanong ni Lino. Tumingin si Dalayap sa kanya, seryoso. Mayroon, sagot niya. Ngunit kailangan mong iwan ang lahat, ang lupa, ang pangalan at ang pagiging tao. Napatingin si Lino sa kanyang bukirin. Masagana, luntian, buhay. Pagkatapos, tumingin siya sa langit. Kung iyon ang kailangan, wika niya, handa ako. Ngumiti si Dalayap ng bahagya. Kung gayon, wika niya, magsisimula ang iyong paglalakbay. At sa gabing iyon, ang binatang magsasaka ay humakbang palayo sa kanyang dating buhay, patungo sa mundong hindi niya kailanman inakala na tatahakin. Sa gabing iniwan ni Lino ang kanyang bukirin, wala siyang dalang anuman kundi isang supot ng bigas, ang lumang itak ng kanyang ama, at ang tapang na hinubog ng pag-ibig at sakripisyo. Hindi niya nilingon ang kubo, sapagkat alam niyang kapag ginawa niya iyon, baka hindi na siya tumuloy. Pinangunahan siya ni Dalayap sa isang landas na hindi nakikita ng karaniwang mata. Sa bawat hakbang, tila humihiwalay ang mundo ng tao. Ang lupa ay nagiging hamog, ang mga puno'y nagiging anino, at ang hangin ay nagiging tinig. Ang daang ito, wika ni Dalayap, ay tinatahak lamang ng mga pusong handang mawalan upang makatagpo. Hindi ko hinahanap ang gantimpala, sagot ni Lino. Gusto ko lamang siyang makita. Huminto ang matanda at tumingin sa kanya. Kung ganoon tang wika niya, handa ka bang magbago? Bago pa makasagot si Lino, biglang lumiwanag ang paligid. Napalibutan siya ng 4 na anyong yari sa liwanag.
mga tagasubok ng hangganan. Bawat isa ay kumakatawan sa isang bagay na kailangang iwan. Ang unay lumapit. Isuko mo ang iyong pangalan. Wika nito. Sapagkat ang pangalan ay ugat ng pagkakakilanlan. Kung wala ang pangalan, tanong ni Lino, ano ako? Isang nilalang na naglalakbay, sagot ng tinig. Tahimik na tumango si Lino. Kung iyon ang kailangan, ang ikalaway humakbang pasulong. Isuko mo ang iyong lupa, wika nito. Hindi ka na babalik sa pagiging magsasaka. Naramdaman ni Lino ang kirot sa dibdib. Ngunit naalala niya ang mga araw na inalay niya ang lupa, hindi para sa sarili, kundi para mabuhay. Ang lupa ay hiniram ko lamang, sagot niya. Ibinabalik ko na. Ang ikatlo'y nagsalita. Isuko mo ang iyong panahon. Sa mundo ng diwata, anyang oras ay hindi sa iyo. Napaisip si Lino. Ang pagtanda, ang mga panahong hindi na niya makikita, ang buhay na iiwan. Kung ang oras ay kapalit, wika niya, tatanggapin ko. Sa huli, ang ikaapat ay lumapit. Pinakamaliwanag sa lahat. Isuko mo ang iyong takot, wika nito, sapagkat ang taong may takot ay hindi makakatawid. Napangiti si Lino, marahan ngunit buo. Matagal ko na itong isinuko. Sa isang iglap, tila may humiwalay sa kanyang katawan. Ang bigat ng mundo ng tao ay nawala. Ngunit kapalit nito ay matinding pagod, parang kaluluwang hinubaran ng dating anyo. Simula ngayon, wika ni Dalayap, ikaw ay isang manlalakbay ng hangganan, hindi ganap na tao, hindi rin diwata. Sa harap ni Lino, bumukas ang isang lagusan ng hangin at liwanag. Sa dulo nito'y tanaw ang kaharian ng hangin, ngunit may mga aninong nagbabantay. Hindi ka tatanggapin ng lahat, babala ni Dalayap. May mga diwata na tutol sa pag-ibig ng tao at diwata. Hindi ko hinahangad ang pagtanggap, sagot ni Lino. Hinahanap ko lamang si Amihan. Humakbang siya sa lagusan. Sa bawat hakbang, ang kanyang alaala ay tila nagiging mas malinaw. Ang mga gabing nagbabantay siya sa sugat ni Amihan. Ang mga ngiting tahimik. Ang ulan na bumuhay sa lupa. Sa di kalayuan, naramdaman niya ang isang pamilyar na presensya. Ang hanging minsang nanahan sa kanyang kubo. Amihan, bulong niya. Ngunit kasabay ng kanyang paglapit sa kaharian ng hangin ay ang paglapit din ng panganib. Sapagkat may mga mata roong hindi nakatuon sa pag-ibig, kundi sa pagpuksa. Sa pagpasok ni Lino sa hangganan ng kaharian ng hangin, sinalubong siya ng matinding bugso ng hangin na tila sumusubok sa kanyang paninindigan. Ang bawat ihip ay may dalang bulong, mga tinig ng diwata na nagtatanong kung bakit may taong nangahas pumasok sa kanilang banal na lupain. Sa gitna ng palasyo ng ulap, nakatayo ang konseho ng hangin. 7 nilalang na nakaluklok sa mga trono ng liwanag. Ang kanilang mga anyo ay hindi tiyak. Minsan ay parang ulap, minsan ay parang liwanag na may hugis. Sa kanilang gitna, nakaluhod si Amihan. Nang makita niya si Lino, lumaki ang kanyang mga mata sa gulat at takot. Bakit ka narito? Tanong niya. Nanginginig ang tinig. Sinabi ko sa iyong huwag, hindi ako dumating upang suwayin ka, sagot ni Lino. Dumating ako upang tumayo sa tabi mo. Umugong ang buong palasyo. Isang tao, wika ng konseho, na isinuko ang kanyang mundo.
Isang paglabag na hindi pa nasasaksihan. Lumapit ang isang diwata na balot ng malamig na liwanag. Si Haring Silay, pinakamatanda sa konseho. "Binata," wika niya, "alam mo ba ang kaparusahan sa iyong ginawa?" "Opo," sagot ni Lino. "Ngunit kung ang kasalanan ay magmahal at mag-alaga, tatanggapin ko ang anumang hatol." Nagbulungan ang konseho. Ang hangin ay umikot na parang nag-iisip. Tumayo si Amihan at humarap sa kanila. "Kung may dapat parusahan," wika niya, "ako iyon. Ako ang tumulong sa mga tao. Ako ang nagdala ng biyaya." "Ngunit ikaw ay inalagaan," sagot ng isa sa konseho. "At ang pag-aalaga ay lumikha ng ugnayang ipinagbabawal." Lumapit si Lino at lumuhod. "Kung may kapalit," wika niya, "huwag ninyo siyang saktan." Biglang tumahimik ang lahat. "May isang paraan," wika ni Haring Silay. "Isang huling pagsubok." Sa isang iglap, nagbago ang paligid. Napalitan ang palasyo ng isang malawak na kawalan. Sa gitna nito'y lumitaw ang isang bato ng katotohanan. Isang batong kumikislap at may sariling pintig. Ang bato, paliwanag ng konseho, ay sumasalamin sa tunay na hangarin ng puso. Kung ang pag-ibig mo ay pansarili, ikaw ay maglalaho. Kung ito'y dalisay, may bagong kapalaran. Lumapit si Lino sa bato. Sa kanyang paglapit, nakita niya ang mga alaala ng kanyang buhay. Ang bukirin, ang gutom, ang pagod, at ang sandaling inalagaan niya si Amihan nang walang hinihinging kapalit. Ipinatong niya ang kamay sa bato. Biglang umagos ang liwanag. Hindi mainit, hindi malamig, kundi payapa. Hindi niya hinangad ang kapangyarihan, wika ng bato. Hindi niya hinangad ang gantimpala. Ang hinangad niya, dugtong ng tinig, ay ang kapakanan ng iba. Nanghina si Lino, ngunit hindi bumitaw. Umugong ang konseho. Ang pag-ibig na ipinanganak sa pag-aalaga, wika ni Haring Silay, ay bihira at mapanganib, ngunit hindi kasalanan. Napaluha si Amihan. Kung ganoon, tanong ng isa sa konseho, ano ang magiging hatol? Tahimik na tumingin si Haring Silay sa dalawa. Ang hatol, wika niya, ay pagpili. Amihan, dugtong niya, maaari kang manatiling diwata ng hangin, ngunit kailanman ay hindi mo na makikita ang binata. O, sabay na tumingin kay Lino. Maaari mong iwan ang iyong pakpak, ang iyong kaharian at mabuhay bilang tao na may iisang puso. Nanlaki ang mga mata ni Amihan. Ang hangin ay tumigil. At sa unang pagkakataon, ang isang diwata ay hinilingang talikuran ang pagiging diwata. Dahil sa pag-ibig na natutunan niya mula sa isang binatang magsasaka. Tahimik ang buong kaharian ng hangin. Ang mga ulap ay tila huminto sa paggalaw, at ang liwanag ay nanatiling nakabitin sa pagitan ng langit at lupa. Ang lahat ng mata ay nakatuon kay Amihan, isang diwata na kailanmay hindi inakalang darating sa sandaling kailangan niyang piliin sa pagitan ng walang hanggang kapangyarihan at isang pusong minahal. Nanginig ang kanyang mga pakpak. Sa bawat kumpas ng hangin, naririnig niya ang mga alaala ng kanyang pagiging diwata, ang malayang paglipad, ang awit ng ulap, ang kahariang naging tahanan niya mula pa noong siya'y likhain. Ngunit sa bawat alaala ay may isa pang sumisingit, ang munting kubo, ang lamparang mahina ang liwanag,
ang binatang tahimik na nag-alaga sa kanya nang siya'y sugatan at walang kapangyarihan. Lumapit siya kay Lino. "Kung pipiliin kita," wika niya, nanginginig ang tinig, "iiwan ko ang lahat, ang aking mundo, ang aking pakpak, ang aking kawalang hanggan." Tumingin si Lino sa kanya, payapa ang mga mata. "Hindi ko hihilingin yon," sagot niya. "Kung ang kaligayahan mo ay narito, manatili ka. Hindi kita hinanap upang ikaw ay mawalan." Ngunit ngumiti si Amihan, ngiting puno ng luha at tapang. "Ngunit ang kaligayahan ko," wika niya, "ay natutunan kong hindi laging nasa paglipad, kundi sa pag-aalaga." Humakbang siya palayo sa konseho at tumayo sa harap ni Lino. "Pinipili ko," maring wika ni Amihan, "ang maging tao." Umalingaw-ngaw ang palasyo. Ang ilan sa konseho ay napapikit. Ang iba'y napabuntong hininga. "Ito ang iyong pasya," wika ni Haring Silay. "Kung gayon, tatanggapin mo ang kahinaan, ang sakit at ang katapusan." "Opo," sagot ni Amihan, "sapagkat sa mga sandaling iyon, kunatagpuan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig." Sa isang iglap, bumaba ang liwanag mula sa itaas. Ang mga pakpak ni Amihan ay unti-unting naglaho, naging mga sinag na nagkalat sa hangin. Ang kanyang anyo ay nagbago, mas payak, mas marupok, ngunit mas tunay. Nang bumagsak siya sa lupa, agad siyang sinalo ni Lino. "Amihan," bulong niya. Ngumiti siya, mahina ngunit masaya. "Lino," sagot niya, "ito na ang huling pagkakataon na tatawagin mo akong diwata." Bumaling ang konseho kay Lino. "Binata," wika ni Haring Silay, "ikaw ay naglakbay ng lampas sa iyong hangganan. May huling tanong kami. Tanggap mo ba?" Dugtong ng konseho. "Ang mamuhay sa piling niya nang walang kapangyarihan, walang himala, kundi tanging pagsisikap at pag-aaruga?" Hindi nag-atubili si Lino. "Opo," sagot niya, "sapagkat doon ako nagsimula." Umihip ang hangin. Banayad, hindi na mapanubok. "Kung gayon," wika ng konseho, "ang inyong parusa ay maging karaniwan." Sa isang iglap, naglaho ang palasyo ng ulap. Ang liwanag ay humupa at ang lupa ay muling naramdaman sa ilalim ng kanilang mga paa. Bumalik sila sa mundo ng tao, sa bukirin ni Lino. Ngunit sa kanilang pagbabalik, may isang bagay na hindi nila alam. Ang pagiging karaniwan sa mata ng mundo ng diwata ay ang pinakamabigat na kapalaran. At doon magsisimula ang kanilang tunay na pagsubok. Bilang dalawang nilalang na walang kapangyarihan, tanging pag-ibig lamang ang sandata. Bumalik sina Lino at Amihan sa bukirin na tila karaniwan ang lahat. Ngunit para sa kanila, ang mundo ay ganap ng nagbago. Wala na ang liwanag ng pakpak. Wala na ang bulong ng hangin na sumusunod sa bawat hakbang. Ang natiray 2 taong humihinga sa iisang lupa. Kapwa may mga kamay na kailangang magbanat at pusong kailangang magtiis. Sa unang mga araw, nahirapan si Amihan. Hindi sanay ang kanyang katawan sa bigat ng pagod. Ang simpleng pagigib ng tubig ay nagpapanginig sa kanyang mga bisig. Ang paglalakad sa ilalim ng araw ay nagdudulot ng hilo. Sa gabi, nilalagnat siya at si Lino ay nagbabantay. Tulad ng ginawa niya nung una niya itong matagpuan. Ngayon, walang himala, walang mahiwagang dahon, tanging basang tela at dasal. "Pasensya ka na,"
Mahina ang wika ni Amihan, isang gabi. Ito ang pinili ko, ngunit ikaw ang nahihirapan. Ngumiti si Lino habang pinupunasan ang kanyang noo. Ang pag-aalaga, sagot niya, ay hindi kailanman naging madali, ngunit palagi itong pinipili. Unti-unti, natuto si Amihan sa buhay ng tao, kung paano magtanim, magluto ng kamote, maghintay ng ani. Natutunan niyang masaktan ang mga kamay at matuwa sa maliit na bunga ng lupa. Sa bawat araw, mas tumitibay ang kanyang katawan at sa bawat gabi, mas lumalalim ang kanyang pag-unawa. Hindi naging madali ang kanilang buhay. May mga panahong kaunti lamang ang ani. May mga gabing gutom ang kanilang sikmura. Ngunit sa bawat pagsubok, may isang bagay na hindi nawala. Ang pag-aalaga sa isa't isa. Napansin ng mga taga-baryo ang pagbabago. Ang kubo ni Lino ay nanatiling payak, ngunit ang paligid nito ay laging may buhay. Hindi pinakamalaki ang ani, ngunit hindi rin namamatay ang lupa. May mga panahong tinutulungan nila ang kapitbahay, nagbibigay ng binhi, nagtuturo ng pagtatanim, nag-aalaga ng may sakit. Parang may biyaya ang kamay ninyo, wika ng isang matanda minsan. Ngumiti lamang si Amihan at Lino. Hindi nila sinabi ang kanilang nakaraan, sapagkat ang tunay na himala ay hindi na kailangang ipagsigawan. Lumipas ang mga taon. Isang hapon, habang sila'y nakaupo sa gilid ng bukirin, tinanong ni Lino si Amihan. "Nagsisisi ka ba?" tanong niya. "Sa iniwan mo?" Tumingin si Amihan sa langit. Karaniwan ng ngayon walang palasyo ng ulap, walang tawag ng hangin. "Hindi," sagot niya. "Dahil natutunan ko na ang pagiging diwata ay hindi nasusukat sa pakpak, kundi sa pag-aaruga." Hinawakan niya ang kamay ni Lino. "Sa iyo," dugtong niya, "natutunan kong ang tunay na kapangyarihan ay ang manatili kahit mahirap." Nang dumating ang kanilang katandaan, ang bukirin ay ipinasa nila sa mga kabataang natuto sa kanila. Sa ilalim ng isang punong itinanim ni Lino noong kabataan niya, sabay silang umupo, payapa. At nang dumating ang huling sandali, hindi hangin ang sumundo kay Amihan, kundi katahimikan. Hindi liwanag ang iniwan ni Lino, kundi mga bakas ng kabutihan sa lupa. Ngunit sa gabi, kapag malakas ang ihip ng hangin sa bukirin, may mga nagsasabing tila may bulong. Hindi ng diwata, kundi ng pag-aalaga na ipinasa mula puso patungo sa puso. Matagal nang wala sina Lino at Amihan sa mundo ng mga tao, ngunit ang kanilang bakas ay nanatili, hindi sa mga alamat ng diwata, kundi sa mga pusong natutong mag-alaga dahil sa kanilang halimbawa. Sa bukiring, minsang tinamnan ni Lino, may isang punong hindi kailanman natuyo. Tinawag ito ng mga taga-baryo na punong Amihan. Kapag dumarating ang tagtuyot, doon nagkukumpol ang hangin, banayad, malamig, at may dalang pag-asa. Hindi ito malakas na unos, kundi ihip na tila yumayakap. May isang gabi, maraming taon matapos pumanaw ang mag-asawa, may batang nawawala sa gubat. Nang akala ng lahat ay hindi na ito masusumpungan, biglang umihip ang hangin at ginabayan ang bata pabalik sa baryo. Ligtas, walang galos. "Mabait ang hangin," sabi ng bata. Ngumiti ang matatanda. "Hindi yan hangin," wika nila.
Iyan ang alaala ng dalawang pusong marunong mag-alaga. Sa kaharian ng hangin, muling nagtipon ang konseho. Tahimik na pinagmamasdan ni Haring Silay ang mundo ng tao. Hindi sila bumalik bilang diwata, wika ng isa. Ngunit ang ginawa nila, sagot ni Haring Silay, ay higit pa sa mahika. Sa unang pagkakataon, nagbago ang batas ng hangin. Mula noon, kapag may diwata na nawalay sa daan at nasugatan sa mundo ng tao, hindi na agad parusa ang hatol, kundi pagmamasid, sapagkat napatunayan na ng isang binatang magsasaka at isang dating diwata na ang pag-ibig na isinilang sa pag-aalaga ay hindi sumpa, kundi binhi ng kabutihan. At sa tuwing may magsasakang tahimik na tumutulong sa kapwa, o may pusong handang mag-alaga kahit walang kapalit, may banayad na hangin ang dumaraan, tila pagpupugay. Hindi na bumalik si Amihan bilang diwata. Hindi na muling lumipad si Lino sa ibang mundo. Ngunit ang kanilang pagmamahalan ay naging hangin ng pag-asa. Hindi nakikita, hindi hinahawakan, ngunit nararamdaman ng lahat. Ang pag-ibig na marunong mag-alaga ay hindi namamatay. Ito'y nagiging hangin, malaya, tahimik at walang hanggan. Wakas,